Hi guys, good afternoon. Welcome to my channel. Today's video, ituturo ko kayo sa aking munting refrigerator. Pero before that, pakita ko lang sa inyo yung mga magnet ko na nabili ko pag namamasyal kami. Kunti lang naman. Ito yung from Himeji. That is the Himeji Castle. Himeji Castle. Magnet yan. Nakyutan ba ako? Kaya binili ko. And then next one is when we went to Hong Kong last year 2012. Yan ang aking ito ang aking alaala. Ito naman sa nabili ko sa Tokyo last year when we went to Hong Kong. When we went to Tokyo, I bought this magnet. This is a Tokyo Tower. It's a Tokyo Tower. And this one, ayan, napakaganda, diba? Meron pa siyang sakura, oh. Sakura. Yan. Tada! Alam niyo ba itong ref na ito? Gustong gusto ko kasi gumagawa siya ng sariling ice. Hindi ko na kailangang pagkakulang ako ng ice kasi pag mainit gumagawa pa ako nito. Kasi mapaggamit kami ng ice pag ito yung nalalaglag na ice pagka okay na siya. Ito lalagyan ko lang siya ng tubig. I just put some water and then bahala na siya gumawa ng ice. Ito tutur ko kayo. Lagi akong may juice kasi nagbabaon yung asawa ko ng juice para inumin niya sa trabaho. Ito yung favorite naman ng anak ko. Yogurt. Drink yogurt. And then fresh milk. Lagi ako may fresh milk. Yan, dami oh. Dami kong stock na fresh milk. So, 4. Kailangan may fresh milk ko lagi. Ito yung nori, gohan desyo. Favorite mo ng anak ko. Ilagay lang sa kanin, sa ibabaw. Ulam na siya. And then, nipipipip. Ito naman yung pangsahog sa pinaka-sauce ng talong. Yan, yogurt. Yogurt ng anak ko. Yan, favorite niya yan. Then, natto. Aking miso. Yan, daming laman. Tofu. Ito naman yung red mochi sekihan. Pwedeng for breakfast. Denchirenji lang. Microwave lang siya. Yan, ang aking pan. Subuan pa ang baon ng asawa ko. May butter. Yan. Hindi naman ganun, konti lang naman ang laman. Yan yung mga sauce ko. Ito yung oyster sauce ko. Panglagay sa mga yakisoba. Ito yung mayonnaise. Ito yung miso. Ito lang gamitin. Lagyan mo lang ng hot water. May misusop ka na. Parmesan cheese. May eggs. Red eggs lagi binibili ko. Kasi yan ang gusto ng asawa ko. Yan. Dami pa kaya hindi ko na maisa-isa kasi nagbibip-bip na yung Ito naman yung freezer. I love fish so much. Ito fish. Grind meat. Pork. Ito yung mga pukari. Sports drink. Ang baon ng asawa ko. Ito yung pang shabu-shabu. Pork shabu-shabu. And then,
Ito yung meat, pang yakiniku. And then, pang karage ko na chicken thigh, pang karage. The fish, parang galunggong ba siya? So, freezer ko yung bread. It's the bread. Freezer ko kasi hindi na uubos lahat eh. Mince, fish again. Naka-freezer din yung aking mga vegetables. This is my pepper, green pepper, my eggplant, Yan, nagpipipid na siya. Pag matagal siyang Then, this is my vegetables. Pero may mga juice din ako. Tapos hindi kasya doon. My shoe cream. Clear. My apples. Tomatoes. My pear. My carrots. My labanos. Radish. Lettuce. Dry zero asahi beer para sa asawa ko. And then lukcha. And then mugicha. Yan ang laman. My cabbage. Yan lang. Yan ang aking Then ito na yung nilabas kong pang-ulam namin mamaya. Magluluto ko ng udeng. I'm going to cook udeng. Ito yung ingredients ko. Binor ko na rin yung eggs. Thanks for watching, guys. If you like this video, please like and subscribe and comments down below. Thank you for watching. Bye.